Hi guys, welcome back to my channel. This is Jetro, and today I have a special guest. She is also an art YouTuber in the Philippines. Tapos pa English. Okay, isa rin siya art YouTuber sa Philippines, and she does calligraphy and watercolor stuff. So let's welcome MaeSomething. So today gagawa kami ng art-related video na naman, and it's going to be a DIY greeting card for Valentine. Kasi alam niyo, malapit na yung Valentine, so you can check out Mae's channel for our collab. Yes! So ngayon, ito muna sa akin yung gagawin namin. Actually, natapos na namin isa, pero ito na. So the first thing that you wanna do is prepare your materials. Yes. So ang pinakamadaling makuha yung materials for a greeting card is watercolors. Make sure may watercolor kayo. Kahit anong brand actually. Nasa kung paano mo naman yung gagawin eh. So, correct. Pero okay din tong prang na brand. Ano to? Ito 200. 250 maliit. Okay, medyo mahal. Yung 8 pieces. So, kung ano na lang yung meron kayo, pwede rin kayong gumamit ng ibang art materials. Pero kasi, iba yung effect ng watercolors kapag gumagawa ng mga floral shit and Yes. stuff. So, yeah. Let's start. Prepare your brushes, your watercolor, and make sure may dalawa kang tubig na malinis. And tissue. Yung watercolor paper na gagamitin nyo, make sure to fold it in half. Dito mangyayari yung, parang laki pala, no? For greeting card. Parang malaki yung pagmamahal. sige, sa bagay. Okay, sige. Tama na. It shows on the artwork. True. Hindi nyo pa ito nagawa. Ewan ko na lang. Fold it in half. Yan. Fold it in half. Then, yung message, syempre sa loob ilalagay. Bahala na kayo dyan. And then, gagawa tayo ng artwork sa harap. Para sa artwork na to, make sure to find a good reference din pala ng flower. So, nakakita kami ng magandang coral flower sa Pinterest. So, ito yung itsura niya. So, itatry namin i-imitate yung flower na yon. Pero kahit di in naman... our own style? In our own style. Hindi naman kailangan gano'n na gano'n. Bahala na lang kayo sa kung anong style na gusto niyo. Tsaka pag sabi ng mga reference, di naman automatic na yun talaga, di ba? Oo, kapag reference Doon ka lang kukuha ng feels, kung anong gusto sa artwork mo. So, yun. Kasi iba parang na, ano nila yun eh, na, may misunderstood. Sige, yan. Ano ba yung kailangan natin malaman? Miss, ano? Ito lang na pag sabing reference, wala, di naman kamukha. Oo nga, yun. Hey girl! Reference. Unless kasi portrait yung ginagawa nyo. Yun talaga kailangan kuhang-kuha. Pero minsan, pwede rin kasing reference yung portrait. Ewan ko, malawak na usapin pa yan eh. Oo. Pero, pagdating sa art, parang kapag sobrang kopyang-kopya mo kasi isang bagay, it's considered as stealing or parang, art theft. Art theft na. So, make sure na kapag may gagamit kayo ng reference, yung kinukuha nyo lang yung feels or may konting inspiration lang kayo doon. Huwag yung kukopyahin ng sobrang kopyang-kopya. So, pwede kayo gumamit ng plates or sa takip ng watercolor nyo. Dito. Yan. Itong plates na to, dito kayo pwede mag-mix ng colors para makagawa kayo ng kakaibang kulay. Kasi kung gagamitin nyo lang yung bold na, yung usual na color lang na ito, solid, parang boring kasi. Meron ako dito eh. Ayan, medyo may malinis pang part. Pwede natin pag-share. Diyan ka na. Sige. Pwede rin pala tayo mag-sketch muna kapag hindi kayo confident sa watercolor. Gaya ko, hindi ako masyadong Charot confident. ka. Hindi nga. Ikaw, magdadiretso ka? Pencil lang naman Sige. sabay tayo. Pero pag nag-pencil ka, wag mo didiinan. As in, Light gamitin lang. mo lang siya for guides. Start. Sobrang light lang. At saka guys, tip, para hindi masyadong madiin yung pag-press niyo sa pencil, layuan yung paghawak sa kanya. Mas Correct. makakontrol niyo yung flow. Ito yung nasa likod yung reference. Diba bongga mo na? Wala kasi kaming malaking table. So, ayun, yung reference namin nasa likod. So, anong pwede natin itapik? Ano ba? Ikaw, ito na, pag-usapan na lang natin yung Valentine's. Sige. Pag kayo ba ng boyfriend mo, ano yung usually ginagawa niyo? Makainom sa labas. Ganun lang.
nagbabatian, umaga pa lang, hanggang gabi. Sweet. Ikaw ba, nung Kami, hindi ko nga sure ano ba yung ginawa namin ng Valentine's. namasyal, gano'n. Hindi. Ex ko kasi, ano yun, parang may mga gigs. So, kapag may mga events, usually, yan, Valentine's. Wala ata siya. Pero tanda ko dati parang binigyan niya ata ako ng bulaklak na galing sa event. Yun lang. Pero okay naman, sweet naman. Hindi naman ako... Nang hinaya. Hindi naman ako masyadong matampuhing tao. Ano po, understandable. Yeah. Sa mga naghanap ng Jojo na understandable, available po sa Jetro. Change topic. Change topic. Balik naman tayo sa coronavirus. Huwag gago, nakakatakot. Mga nagko-collapse na daw yung tao sa China. Kaya Ano na, guys? Kaya huwag kayo masyadong kakain ng mga exotic food. Doon ba daw galing? Oo, sa bats. Sa bats ba talaga? Mga exotic food daw, bats, mga... Kasi may napanood ako, ano talaga, ano yun? Yung baby ng daga, buhay pa, kinakain nila. Sabi tadpole yun. Hindi, iba, ay may tadpole. Oo. Meron din baby na Ng daga? tapos may tomato lang sa gilid. Tomato? Tomatoes. Buhay yun? Buhay yung daga. As in, nakagano. Yung tadpole nakita ko buhay, parang ginawang lugaw, madam. Oo, sa baby, no? Ginawang lugaw. Ang lala. Parang tangina. Parang sinasa culture na nila yun. Di ba nga meron nga yung parang Fetus. festival. Oo, may fetus. Tapos may festival sa kanila ng mga aso. Wrong. Mali. Di ba? Kung hindi nila mag-gets, sa bagay, culture kasi Culture nila yun. We cannot define if it's wrong or not. Tsaka yung may yung festival sa kanila, yung mga aso na kinakain din. Di ba nga yung may bat na yung nasa soup? Oo, Kita pa yung nakita ko ngipin. yun. Okay. Ako tapos na ako sa sketch. So, flower lang naman to. Ayan, pwede na yan. Well, hindi mo naman kailangan... Wow, ganda. Parang ang OA nun sa Ay, akin. malaki ba dapat? Hindi, ang OA nun sa akin. Mas maganda nga yun sa'yo. Pero, okay lang yan. Para yung either kanya... malaki or maliit. Oo. Para makikita natin yung difference. So, tapos na kami sa sketch. Man. So, yung sa akin, medyo natabunan na lahat ng space. Kanya-kanyang preference lang. Pero, okay din yung ganito. Yung nasa gitna lang. Mas control. Ito kasi... Ewan ko ba? Sabog to. So, anyway, yun na. Let's start by mixing colors na. Yeah. Orange and red. Parang parang may white lang. Parang masyado, medyo ano siya eh. Dito, parang pastel yung color. Oh, faded Orange na. Coral. Oo. So, orange. Ako lagyan ko siya ng konting red sa akin. So, nag-start na ako. Yan na, start na si May. So, kahit di na masyadong sundin yung sketch. Oo. Guide lang din yan kung saan ilalagay yung petal. Parang kami sa may kulay pink. Yun nga eh. Parang may kulay na pink. So, kailangan lagyan ng white ata. Ito, ano ba ito, gouache? Ay. Wala lang, ganda lang. Sobrang chill lang. Parang painting in the afternoon, ganun vibe. Matitas. Saya rin naman. Actually, masaya mag-painting, guys, kapag may kasama. So, kung may mga tanong kayo kay Jetro tungkol sa pag-paint or sa digital, comment lang below. More on digital, guys. Pero kung may tanong din naman kayo sa mga ganito, alam ko naman yung basics. Machi-check nyo naman yung mga dating videos ni Jetro. Alam nyo ba dati, viewer niya lang ako. Tapos nagkikita lang kami sa yung first kita natin dahil sa event sa Google. Oo. May video ata ako nun. Video Pero hindi ko nalabas. Oo. So, yun yung nangyari nun. Late nga ako kasi galing kong office. Oo nga, pero BGC ka lang din. Oo, BGC lang din. So, dumiretso ako ng after shift sa office. Tapos, yung bakanting upuan na malapit dun sa pinto, dun sa tabi ni Jetro. Pero nung pagpasok, hindi kita nakita. So, umupo na ako kasi nakita ko, Tapos, pagtingin ko sa gilid, sabi ko, kilala ko, hindi mo nakapalood ko. Kasi ba tinanong kita? Ay, yung Jetro. Kasi ikaw, naalala din kita kasi yung name mo, nag-flash sa Sabi ko, si Jetro to. Nahiya pa nga akong tawagan si Jetro. Kasi nag-subscribe na rin ata ako sa'yo nun eh. Basta nakita Basta kita alam ko nung nakita na tayo. Fangirling. Nakasubscribe na ako ata sa'yo kasi gumagawa ka rin ng videos.
Unang art. Kapag mga artist kasi sa YouTube talagang fina-follow ko. Support local artists. Konti lang naman din kasi tayo. Totoo yan. Hindi ka tayo na lang din. Mag-support. True. Next feeling ko. So, fast forward na lang natin to. Diba, fast forward namin yung video. Tapos yun na. Bukas pa ito matatapos. Okay guys, so natapos na namin yung painting and it took almost an hour para matapos. 52 minutes to be exact. Yeah, so ito yun. Ito yung nagawa namin so far. So, kung makikita nyo, magkaiba kami ng style ni May. So, depende talaga yan sa preference nyo. And sobrang ibang-iba siya sa reference namin. Yes. So, talagang, kanya-kanyang style lang yan. Basta yung effort naman yung magka-count eh. And then, ito na yung magiging greeting card nyo. Pwede nyo yung lagyan ng text. I love you, happy Valentine's Day. Kung ano man gusto nyo. Then, yung message sa loob. Today. Lagyan nga natin yung parang sample message. Pangit ako magsulat eh. So, that's it, I think. So, sana kahit paano na-enjoy na yung video. Yes! And if may questions kayo, you can comment down below para masagot namin or masagot ko. And also, we made a video sa channel ni May. Gawa kami ng art bouquet para sa mga magjowang mag-artist, gano'n. Or may jowang may artist, gano'n. Jowang may artist. Artist na may jowa? Artist na may jowa na may art. Ano? Kung ang jowa mo ay artist, gano'n. Pwede mo yan ibigay. Yeah. Tapos samahan mo na ito. Yan, Yan, combo so na. Ayan. Yun nga, more on reference lang. Kailangan mo lang talaga humanap. And Paglaro mo na have yung fun while doing it. Yes. So, yun lang. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe to our channel. MaeSomething creates MaeSomething lang. MaeSomething. Okay, MaeSomething. And also subscribe to my channel. Jetro. For more videos. And thank you guys for watching. We'll see you again on our next video. See ya! Bye! Archangel! Archangel! Ating mundo'y gawing makulay! Sabi yung kante. Uy, paborito ko kayo. Diba? Mas gusto ko yung Archangel kaysa Art Art Jam. Attack. May Art Jam. Hindi, Art Jam sa ABS. Art Attack yung kay PR Kangel. Yung Archangel sa GMA yun. Yun Kasi lang yung gusto kong show sa GMA, Archangel. Yeah, and don't forget to linis. Yeah. Okay, bye guys. See you all!